Isang magandang morning po guys. Salamat po sa walang sawang panonood at pagtangkilik ng YouTube channel natin, no? So nandito tayo ngayon sa Arayat, sa Suklain. So naisip ko habang wala pa yung kausap ko, nasa Mexico pa, galing siyang Manila, no? May time ako ngayon, biglaan lang, no? Walang plano. Pasyalan natin si Ka-Farmer, isang sikat na YouTube vlogger, no? Siyang nag-post sa atin para mag-vlog, no? So thank you Ka-Farmer, no? Susurpresahin kita ngayon, papasyalan kita. Let's go! Farmer eh! No, Bob? Kumusta yung mga isda ni Ka-Farmer? Malalaki na? Na? Hindi, nagpunta ako doon. Parang artista, no? Pumupunta, alam na yung camera, no? Ang ganda po ng Arayat, oh. Dito po located si Ka-Farmers. Malapit po sa San Juan, Banyo. Dito po yung nakukuha yung mga malalaking isda sa lugar na to, sa dam. So pagka tagulan po, tiba-tiba po yung mga fisherman natin dito, no? Bigay ng kalikasan. So yun nga, nasabi ko kanina, habang hinihintay ko yung kausap ko, sayang yung oras, pasyalan ko muna sa Ka-Farmers. So isang mabait at humble na tao, no? So, a few moments later. napakaswerte natin guys. Wala daw si Ka-Farmer, nasa Baler. So ito yung place niya, no? Dito siya nag-iihaw. Tao po! Lalaki ng aso. Tao po! Oh, wala si Ka-Farmer? Wala po, sir. Punta po ng ano, sir? Ikaw si Rambo? Rambo? Opo, sir. Hindi mo ako namumukhaan, no? Hindi po, sir. Ako yung nagbako dyan, yung tao ko. Opo, yung dito sa ano, no? Oo. Napunta ako dito sa ano, sa Gatchawin. Yung bata ni Ka-Farmer. Rambo! Opo, sir. Rambo! Mamaya pa po ata uwi. Anong oras uuwi si Ka-Farmer? Gabi pa po ata uwi. Mamayang gabi. Lagi siya nasa labas ngayon, no? So, ilang araw na siyang wala? 4 na araw na? Anong ginagawa? Busy kaya tayo sa likod. Naglilinis, sir. So, walang tao sa bahay niyan? Meron, si Papa Yang. Siya yung nagtatrabaho. Si Papa yan. Ang dami ng pinagbago nung nagpunta kami dyan. Hindi pa ganyan, di ba? Sayang. Hindi ko nadatnan. Tumatawag ako, hindi ko makontak. Wala signal siguro sa lugar niya. Wala po ano daw doon siya. Cannot be reached siya. Yung kalapate, may nakikita akong pinupost ng kalapate, Nasaan? Pwede kong puntahan? Tara. Hindi, baka nabala ka na. Hindi na, sir. Okay lang. So ito po yung magiting na tao ni Ka-Farmer, si Rambo. Ilang taon ka nagtatrabaho kay Ka-Farmer? 1 taon pa lang, sir. Na? 1 taon. Mabait si Ka-Farmer, no? Oo, mabait na? na. Ikaw yung may bahay dyan? Teka, saan ka, Rambo? Sabay niyo na. Sa banyo ka rin? Maganda. Ang daming alaga ni Ka-Farmer, oh. May gansa na? Gansa ba to? Bago to? Ba ibang kulay? O sa ano lang, dumi lang to yung kulay ng mga ano niya. Mga bibi niya, o ibang kulay talaga to. O yung ito, malaki na? Malaki na din. So nakakabingwit na kayo?
So diretso yung trabaho. Nung umulan, hindi lumubog todo rito? Hindi na masyadong... Hindi masyado na. Hmm. Ang lalaki ng galsa niya, oh. Saan niya nabili ni Kaparmer to? Dati, na? Yung saan niya namin? Dati wala pa to, no? Oo eh, bago pa lang niya. Ang lalaki. Binili niya lahat to? Doblehin mo sa ano? Sa bibi. Ano mga pagkain nila? Mais? Oo. Ba, ito bago rin to? Ito? Hindi ka palang mag picture taking dito, no? Lagyan ng ano to, ilaw sa gabi, marami nang papasyal dito para kay Romeo katakutan na. Na. Siya na nagda-drive nun. Oo, Tapos nagre-rent lang sila ng bahay. yata, nag-ano yata. Nag-ano doon. Ayos ah. Pag minsan isang araw lang doon. Alis ng madaling araw. Oo. Tapos gabi uwi na. Galing, no? A few moments later. So ito, wala. Hindi natin naabutan si Ka-Farmer. Ito yung mga halaga ni Ka-Farmer, oh. Kinakain saging. Saging ito. Ang daming pabo. Kami po yung hinari niya. Ito mga tilapia niya, oh. Lumalapit ah. Parang alam na magpa-video ng mga tilapia na to ah. Oh. Sanay sa camera. Oh. Wala ka mang binibigay, oh. Ito mag-acting mga tilapia mo. Oh. So po yun po yung bahay ni Ka-Farmer. A few moments later. Song, mapangesong. Oh. Ang ganda na ng ano ni Ka-Farmer, no? Bugay ni Papaya. Oo. Nanalo kayo? Merenda siya po. Ba? Nalang oras ako gadong merenda. Ako lang kay cellphone ko. Ano to ba? Tinula. Luto ko din ng Merem Boys. Ibang ko. Papayam. Ba? Sa kanya pagkawa niya? Saan nagpunta si Ka-Farmer? Kasiduman. Kailan uwi si may gabi daw, sabi ni ni Rambo? Mayang gabi. Ang dami ah. Talagang sagana sa pagkain, no? Bait ni Ka-Farmer, no? Pero si Ka-Farmer yata mahilig sa napapayam, sa isda. Hindi masyado sa karne. Isang dagat ang pinakano niya. Kaya laging road trip, no? Hindi na ako kilala siguro mga to. Baluyok pa? Ikaw nagbako? Na? Alam ko hindi nyo nakilala. Kayo, kilala ko kayo. Ali, basta ako isang soft drinks lang pwede na. Bilang mo sila. Lahat yan, bilang mo na. Alam, sinali ko? Nakasilagyo mo, Brad? Jomar, reason ne. Ha? Lawin talar yung pogi ni nga riot. Wala po atang kontrato. Atin, nandito ako sa Sokyawin? Ay, Sokyawin ba yan? Soklayan? Hinihintay ko lang yung kausap ko, nasa Mexico pa. Kaya nagpunta ako rito. Ito yung rest house, pahingaan nila, oh. Ganda, oh. Ang gugwapo talaga ng mga bata ni Ka-Farmer, oh. Puro artista yan, oh. Ay na, kung sa video, gwapo, mas gwapo sa personal. Labrad. Mas gwapo po si Ka-Farmer. Mas gwapo si Ka-Farmer, no? Wala, ito yung mga artista nga, wala si Ka-Farmer eh. No, Bab? Kumusta yung mga isda ni Ka-Farmer? Malalaki na? Na?
Hindi, nagpunta ako doon. Parang artista, no? Pumupunta, alam na yung camera, no? Ayan, no? Dami na. Tibay ito, baka lulusot ako, ha? Ayan, no? Babalik mamaya si Kaparmer. Ayun yata uwi. Ayan po. Tibay, eh. Sila lang sila magpapamilya. Family bonding. Maganda. Ang ganda na yung ginawa niya, no? Sabagay, gwapo yung mga gumawa eh. Tignan nyo, mamili na kayo, mga dalaga, yung makakapanood nito. Pili-pili. Sino yung mga binata dyan? Binata. Si Papa, binata pa to? Binata po yung tatlo na yun. Tatlo? Yung totoo, boss. Totoo. Baka mamaya may asawa yan. Alin? Ay, kaya binata. Binata ka rin? Ay, hindi. Ito mukhang chick boy to. Ito lang salamin. Ito po anim yung asawa. Anim asawa, Brad. Brad. Kinakain lahat ng tulingan. Tulingan? Kumakain ka tulingan? Yung ayaw po kumain ng tulingan, pinalo. Aro! Ayaw kumain, Pinalo, no? Pero nakakapamingit na kayo, ano boss? Namimingit na kayo. namimili po yung malalaki. Dito. Ganun pa lang. Kasi nung dito, inagis ni Kaparmera, maliliit pa lang. Nung umalis kami rito, no? Oo, yung doon, no? Nabilaw pa yung bako ko rito, no? Dito po yun, dito. Oo, dyan. Oo. Ninin, ano may Rambo yan? Pag dini Rambo kaya kayo na eh. Doon sa lechonan, no? Si Rambo? Ikaw dito kayo naka-assign. Naman di ko, anong mga gabon. Luwa. Tagalog ka. Pala. Tagalog tayo. Ang tagal nung yung mga bata ko, minsan sana papasyal kami dito, magdala kami ng luto, yung tanghali dito tayo magbudol fight. May plano kami. Kaya lang dahil busy ngayon, yung isang tao ko nasa Dingalan ko. May base siya ngayon yung boom truck ko. Ano po pangalan yung isang kasama nyo kasi yung mataas? Si Renzo? So yan yung pangalan. Nakita ko po saan yun. Saan? Ora. Oo. Ay, si Parimbong. Baka si Parimbong. Minsan kasi kalat-kalat sila eh. Oo. Hindi ka magkanak ata silang na Yan si Parimbong. Ngayon si Lorenzo nasa Angeles ngayon. Doon sila. Ang ganda ng klima rito, oh. Tsaka ang ganda ng lugar nyo. Yung Mount Arayat, oh. Kunin ko yung isang number niya minsan pagka sakto nandyan siya. Budol fight tayo rito. Akong bahala sa pagkain, no? Sama ko yung mga bata ko. salamat po. Ito, tumatawag na yung asawa ko. Aja! Mini ba daw kailangan nila? Kailangan miniba ko? Sige, sige. Nandito kay Kaparmer eh. Tsaka Kaparmer eh. Basan mo na rin kailangan, no? Sige, sige. Sige. Thank you po. Alis muna ako. Babalik kami ha. Kakain tayo dito. Pero bawal iinom. Nagtatrabaho kayo ha. Thank you po. Thank you ha. Thank you. Wala niya yung bap? Saan niya gagamitin yung bap? Pambitis mo ka rito, ning maragulya, pang kaya mo ito, pang center table ya ito na, sayang na rin. Parang akasya to, hindi? Akasya yan. Akasya. Akasya.
Ito kanina pa matapang to. Hindi naman ako kumakain ng aso. Ba't galit ka sa akin? So, ito po yung view, Mount Arayat. Ang ganda talaga ng lugar ni Kaparmer. Kung gusto mong ma-relax, ganito dapat yung view. Ganda ng pinaka parang pasyalan na nangyari dito may mga upuan, kulang na lang ilaw. Boss, wala na ako. Tapayam, ingat ingat. Boss, kulang ko niya yung number mo te. So ito po yung bahay ni Kaparmer. Ang ganda. So ayun po yung Mount Arayat. So babalik kami dito, no? Gustong hinahamon yung mga tao ko sa basketball, yung ring, oh. Masusubukan natin ang galing nila at galing ng mga tao ko. So uwi muna tayo guys, no? Tara na, bye bye, thank you sa panonood.